Time check, 3:49 na. At hindi pa rin ako nakakapag-umpisa maglaba. Grabe. Hello guys! It's me, Michelle again. Welcome back to my channel. For today's video, wala naman masyadong ganap, kundi maglalaba ako. Dahil sobrang dami na nung labahin ko, kaya kailangan ko maglaba ngayong araw na to. So yun lang. Yun lang ang gagawin ko ngayon. Then, i-share ko lang sa inyo kung paano ako maglaba. Ayan guys, ang lalabhan ko. 2 weeks namin siya ng anak ko. Yan. Tsaka yung rag, sasama ko na din. Yung rag sa CR, sama ko na din siya labahan. Kasi, once a week ako nagpapalit ng rag sa CR. And then, yan. Pero nung nandito yung husband ko, share ko lang din. Nung nandito yung husband ko, once a week kami naglalaba. Pero ngayon, kasi, ayan, 2 weeks namin yan ng anak ko. Kami malakas magbihis kasi hindi naman ako laging nalabas. Hindi kami nalabas. Kaya, ayan, tipid-tipid sa pagpapalit ng damit. Hindi masyadong madaming labahin. Yan. Time check, 3:49 na. Tara guys, samahan nyo na ako sa paglalaba. So yan guys, mag-uumpisa na ako maglaba. Pasensya na kayo kung may maingay na background ko. Ayan, kumukulo sa pasensya na, sorry guys, maingay yung aso ng kapitbahay namin. Aso yan ang kapitbahay namin, sarap din siya. I begin to So ayan guys, ang totoo niyan, hindi naman ako yung maglalaba, siya ang maglalaba. Ang gagawin ko lang, mag-load and unloading. O diba nakakapagod? Nakakapagod. For sure. Hi guys! Ayan, tapos na. Tatanggalin ko na yung nakasalang para sa magsasalang ako ulit. Yan, 1 hour and 36 minutes ulit guys. Ayan. Then, eto na. Mamaya ko isasampayan pag natapos na yung pangalawang salang. Okay guys? Hello guys, tapos na. Magsasampay na lang ako ngayon. So ayan na guys, nakasampay na yung mga nilabahan ko. Tapos na ako maglaba. Inabutan na ako ng
Time check, 11:09 na ako natapos. Ayan, nakasampay na siya lahat, kaya madilim na. So, yan. So, that's it for today, guys. And thank you for watching. And please like, share, and subscribe to my channel. And hit the bell button icon for more videos update. See you on my next vlog. Bye, guys.